Samantala, Idol, nagpapatuloy po ang malawakang rehabilitasyon ng mga nasirang bubong sa mga kabahayan sa Bayambang, Pangasinan matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan noong Nobyembre Agisa. Bilang tugon sa agarang pangangailangan ng mga residente, nagsagawa ang lokal na pamahalaan ng pamamahagi ng yero upang matulungan ang mga pamilyang lubos na naapektuhan ng malakas na hangin at ulan noong kasagsagan ng bagyo. Kasalukuyang isinasagawa ang distribusyon ng yero ng Municipal Social Welfare and Development Office or MSWDO, katuwang ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Maigpit din na tinututukan ng dalawang tanggapan ng mabilis na maayos na pagpapaabot ng tulong sa bawat barangay na tinamaan ng nasabing bagyo. Sa ilalim ng programa, 6 na yero ang ibinibigay sa mga pamilyang nagkaroon ng totally damaged na bubong, habang 3 naman sa mga partially damaged na bubong. Isinagawa naman ang verifikasyon upang matiyak na mga tunay na nangangailangan ng unang mabibigyan ng tulong. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng operasyon na hindi lamang maibsan ang pinsalang dulot ng bagyo, kundi matiyak din na lahat ng pamilyang naapektuhan ay mabigyan ng agarang suporta upang makapagsimula muli sa pagsasaayos at pagpapatibay ng kanilang mga tahanan. Dagdag pa ng LGU Bayambang, magpapatuloy ang pamamahagi hanggang masiguro na walang may iwang kabahayan na hindi nabigyan ng kinakailangang tulong. IFM News. IFM News. IFM News.